Mga biyahero mula sa Metro Manila dumagsana sa Bicol Central Station sa Naga City, Camarines Sur para sa long holiday. Mga biyahero naman na pauwi sa mga bayan ng Burias at San Pascual sa probinsya ng Masbate, dagsa rin sa Pasacao Port sa Camarines Sur. May detalya si Jessica Kalinog ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Bagamat tapos na ang Barangay and SK Elections 2023, tuloy-tuloy pa rin ang pagdating ng mga bus sa Bicol Central Station sa Naga City Camarinesur mula Metro Manila. Sakay nito ang mga biyaherong uwian para sa undas at long holiday. Kaya ang ilang bus companies, nagdagdag na rin ng mga kawani. Bali, yung, yung running natin, yun na rin, So ang nagdagdag natin bus crew, kung sakali pagod na si driver 1, papalitan naman ni driver 2. Ayon sa pamunuan ng naturang terminal, Oktubre 25 pa lamang, kapansin-pansin na ang halos may hit 150 bus arrivals araw-araw. Uh, pag arpo po kasi ang nag-aarabot ng mga bus sa terminal, inaasaan ta na itong pag-urulikan sa so November 2, kaypon talaga ng mga extra buses. Maging ang mga biyaherong patawid dagat sa bayan ng San Pascual Masbate, nagsimula na ring magdatingan sa Pasakaw Port sa bayan ng Pasakaw Camarinesur. Ayon naman sa Philippine Coast Guard, mahigit dalawang daang katao lamang ang kapasidad ng Roro, kaya nagdesisyon sila na i-hold ang mga sobrang pasahero. May iwan po, yung iba, yung talaga wala po tayong magagawa kasi hindi naman po kami magpapa sa ngayon po. Wala pong no-excess policy ang ano namin. Wala silang special permit na ni-request or na ipareceive sa amin dito. Kaya isang ano lang sila, sang biyahe. Mas pinagpit naman ang ipinatutupad na seguridad sa lugar para maiwasan ang anumang hindi inaasahang mga insidente. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Bicolandia, Jessica Kalinog, Nagbabalita para sa GMA Integrated News.